Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayas sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking may susunod na mga video. Pagkakalog ko po sa inyo lahat na aking manalalaman na panggamot sa spiritual, physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon, dito po lamang po matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pakitandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihinga po sa hirap ng buhay. Ito din napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong balang magagabay po sa inyo mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, tikdik at umapaw na pagmamahal natin Diyos ang makapangyarihan sa lahat. May nag-request po sa akin na sa malakas na hangin at pampahina, kung nais po ninyong humangin ng malakas ay sambitin po lamang ninyo ang mga salitang ito sa 3 beses at isiguradong pong lalakas ang hangin po. Kung ipagkakalob sa inyo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat, dapat po ay bago po kayo mag-usal ng ganito, kasi napakalakas po na level po ito, high level po ito, ay dapat po ay may udir bakod balabal po kayo dito para kayo maggamit po ng magbikas po ng pampalakas ng hangin o pampahina po para kumasi po sa inyo ang orasyon po. Ito po hindi po pa makakamtan po yung mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng pagdebosyon o panalangin po. Dapat po magpalakas muna kayo na malakas po yung poder po ninyo sa sarili, na matagal na po kayo nagkukon po, mapapandar po niyo ito kasi mataas na level po ito. Ito po, malakas na hangin at pampahina. Kung nais po ninyong umangin ng malakas ay sambitin po lamang ninyo ang mga salitang ito ng 3 beses at isigurado po lalakas ang hangin. Pampalakas at pampahina po ito. Yan po. Magdasal po ng isang Ama namin na sumasampalataya at isunod po ang salita ng pampalakas ng hangin po. Narito po ang pampalakas ng hangin. Eupio Tortox Mercuric. Eupio Tortox Mercuric. Eupio Tortox Mercuric. Salin po ng 3 beses po at ihipo sa kamay na para ihipo sa inyong kamay na kanang kamay po at iwagay po niyo sa pataas ang iyong kamay na para po kayo nagpapara ng kon po. Iwagay niyo po yung paa niyo para parang nagpapatawag po kayo ng malakas na hangin po na parang ikinukumpas po ninyo. Parang ikinukumpas po niyo ito. Hindi ko ganun po. Iwagay po yung kamay niyo. Iwagay po yung ganun yung kamay po ninyo. Ganun po. Iwagay po niyo. Parang tumatawag po kayo ng malakas na hangin. At yung pampahina po, narito po naman ang pampahina. Adlihi Tia. Adlihi Chia. Adlihi Chia. 3 beses po salin po. Narito po. Ayan po. Sana po yung maisaulo po ninyo ito, mga kanyo po. Isulat po nyo sa kanyo po
Huwag nyo pong palaging subok-subukan na po. Basta gamitin po nyo lamang sa kabutihan po. Huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan po. Yung pampalakas po, Tortox Mercuric. Tortox Mercuric. 3 beses po. Narito po yung pampahina po. Adlihi Chia. Yan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po mag-subscribe po kayo at mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po updated sa aking masusunod na video. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po.